Father, Kuya Bal, salamat kay Lord Jesus Christ. Nagkaroon ako ng magandang pagkakataon na I love you all, mga sponsor ko, lalo sa Bingilin. Na, where are they now? Because he himself loved me all about what kind of person I am below. My son, my daughter, sorry, kasi si Papa nandito na naman, naka-channel TV, Kalampit, Kalampit channel. Nandito ang Umaga po mga kakalampits. Sana matagpo natin si Tatay Kuela ang Naga City o Tatay Berta. Tungin natin dito mga kakalampits. Na pwede maghapot. Nailing mo si si yung lagi natutulog dito matanda. Yung matanda na siya. 2 inches later. Nakita ko na mga kakalambits. Ito siya oh. ay! Oh, After 2 months, tanda mo pa ako? nilalapat kita. Ha? Kalampit ko, kay TV. Uy, sikat na sa sponsor ko. Ha? Mayong parta sa support. Nasaan yung sinasabi mong folding bed? Punta tayo, bibili tayo. Tara. Ay may karta, alis sponsor ko. Oh, agong ko. Sponsor ko, gwapo. Agong mo yan. Ito talaga si Tatay ko, ang gwapo. hinahanap mo rin ba? Oo. Buti natagpuan kita Kaya pa, namimit ko ang asawa. May picture. Ayaw. Tara na. Ito, this woman is my, I don't know, wife or I don't know. Patingyo, this is my friend. Kalampilos Titan. Charity Channel TV. Guwapo, kulot. I don't know kung support katulad mo. Teka na. Nalilimutan mo. My friend, what kind of family life are you looking for? This is my best friend. Guwapo. Oh, nandito na ito mabili lang golden bed. Nilang ko at Baka kuna yung sinasabi mo, hindi folding bed. ano? Baka kuna. Doon ka sasakay. O mabinaman na daw ng folding bed. Iyo po, madali. Ito, kahit kaibigan niya siya ni Tatay Oh, Kuelan, Tatay Berta ng Naga City. Ayun na. nilang ko magayon. Oo, inday ng buhay ko, konsimero, asikaso. Magayon. Ano ang tunay pangalan tay? Kap, Alan Cedric, Pintivilla. Tatay Alan ng Opo. ayan. Nilang ko, ini-internet kami Kalampito.
Ito si tatay, oh. Ayan. May folding bed na siya. Hindi na siya lalamigin. Hindi na siya magbabanig ng hindi na siya magbabanig ng karton. Yan. Humiga ka daw, tay. Higa ka daw, tay. Tay, try mo daw. Humiga ka. Higa na. Ah, wow. Ay ang buhay. Oh, ano? Kala ko kakanta ka, sabi mo. Kala ko kakanta ka. Mamaya. Ah, sige na, bihis ka na dun, tat. Makakain tayo doon sa labas. Ay, salamat. Dumating. Kakalaog na yan, peritos mo. Peritos mo. Disney pa nga ni. Mamag. Buhay na pa, dako na yung sabi. Oh, di kaya. Ako yan. Tatay talaga bulabog kasi. Tatay ko. Bago rin. Dako, masugahan ako. Eh, natak bago ko sa inyo. Bakit bago rin ang takulan? Baka mabaktakan mo sa iya, mahal yung pagkasukot. Dumiretso ano? Magtugang kayo? Magkapatid kayo? Ah, bari. Yan, magkabarkado yan. Ayun na si ate. Ayun, mga daily routine nila, nagtitinda sila para pamilya nila. Ah, tara. Ay, sa natin maghanap sila. Pag-ibig ang siyang pumukaw sa ating puso at kaluluwa, at siyang nagdulot sa ating buhay, liwanag sa dilim at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso't diwa, tayo'y isa na. They are not belong to bad Samaritan, a bad influence, a bad alcoholic, at cigarette pa. Because I am the person that belongs to good character, not a bad character. So, kahit may mga asawa kayo, mahal na mahal ko kayo. Salamat kay Lord Jesus Christ. Hindi ako nakakalimutan na bait na tao kay Lord. Salamat Lord. Nagkaroon ako ng pagkakataon na nabili Patay.
Ay, salamat. Ang dasal. Salamat po, Kuya Bala.